Pang YouTube ko. Pati niyo pong nasaksiyan ang babae nagtatago. Pakita mo ka mo. Bakit? Pakita mo ka mo. Ay, sorry. Ano, ito po yung nire-recite niya. My dog. Yan po yung title na nire-recite niya. Nakakainis ka. Yan. Makikita niyo si Baki kung paano. Ito po yung mga question na binabasa niyo. Nag-iisa siya. Ayan. Yan. Nakakainis ka. Ay, magpakita niya. Okay na. Baki, labas yun. Nakakalaga. Okay na yung box. Walas. Alis ka dito. Alis ka na dito. Uwi ka na. Uwi ka na.